Magandang umaga mga kaibigan. Hanap buhay na naman tayo. Punta tayo sa laot. So yun, doon na lang tayo magkita-kita. Shoutout ko muna tong dalawang nagpapasya. Shoutout. Shoutout kay Elsa Bacordo ng Rizal, Nueva Ecija. Shoutout kay Heart Feelings. Heart Feelings. Heart Feelings. Yun. Nautal ako. So yun mga kaibigan, doon na tayo sa laot magkita-kita. So yun mga kaibigan, nagkahabulan na kasi yung mga nag-i-illegal dito, ayan nagkakahabulan sila yun. Ayan bibilis. Hinahabol lang ating mga nanguhuling mga bibar. Ayan mga kaibigan, nagkakahabulan sila. Ayan So, ini do. Dami nila Yan mga kaibigan, bilis Ayan So yun mga kaibigan, ito yung humahabol na kanila Yan yung kulay pula. Ayan mga kaibigan, natutunan sila, bilis. Ayun yung mahabol, yung hindi niya mabutan. Yan, kulay po lang yan. Ang lalaki ng makina nun, yung hinahabol. Ayun mga kaibigan, habang nangingisda kami rito, at simpuan namin na nagkakahabulan. Ayun Ayan, hanggang sa laot yung habulan. Hanggang sa laot yung habulan nila. Mga kaibigan. Kasi yung mga nag-iiligan dito, sa dagat na ito, hindi sila pinapayagang pasok dito kasi may boundary yan. Kasi pumipilit silang makapasok, kaya hinahabol sila. Hindi na natin masundan kasi masyadong mabibilis yun. Lalaki ng makina. Malayo na. Pauwi na tayo. Kasama ko si Boboy. Ayan, sa unahan. Ano boy? Marami kang huli boy. May nahuli. Mabilis. Mabilis yung Dito na tayo sa tabi mga kaibigan. Ayan yung mga kasama natin mga isda. Inabot kaya? Hindi. Lalaki ng makina niyan, yung mga nag-i-illegal. Hindi abutan yan. Kakain ng alikabok sa Kakain ng alikabok sa dagat yan. Kakain ng alikabok sa dagat yung bantay dagat ng kasiguran. Kung si Buboy ang kunin nilang bantay dagat, ayan, makakahuli talaga. Ano boy? Ito bang bangka mo, gawa sa lumot yan? Gawa sa lumot yan. Mabilis ba yan? Mabilis yan. Talagang mas paggawa sa lumot, mabilis. Mabilis pa yan sa pagong. Mas mabilis ito sa bantay dagat. Hindi nga mahuli-huli. Kasi hindi mahuli kasi legal naman yung bumutap. So yun mga kaibigan, dito na tayo. Ito lang yung huli natin sa timpang alimasag. Ayan. Nakaano tayo? Sa timpang alimasag. Asan huli mo boy? Asan? Wala, kunti lang. Asan? Ay, kunti lang din. Pero mayroon siyang Paano talaga yan? octopus. Lalaki ng alimasag ni Buboy. Oo, kahabay ko yun. Dayman. Natsimpuan lang yun.
Ayan, tagi na talaga. Yung huli niya, ayan. Oh. Sa'yo, asan? Yan lang din? Tudis yan? Ay, nako. Talagang tagi na ngayon. May isda ka pala huli. Oh, ang laki ah. Oh, kita. Daming kugita. Laki. Lalaki pa ng alimasag. Hmm. Daming pugita. Yeah. Whoop. Okay na. Oh. Libre ulam na, boy. Libre ulam na yan. Bibita ko to. Laki ng isda. Banak. Yan. Pus. So yun mga kaibigan, dahil umuulan na, hanggang dito na lang tong video. Thank you for watching. Washing. Nakakita naman tayo ng habulan doon sa dagat. Abulan. Parang adventure na rin yun. Pero walang nahuli. Ang bibilis talaga ng mga nag-illegal. Laki ng makina niyan. So yun, bye-bye.